Hi! Magandang gabi po sa inyong lahat. Ilocano Math TV. At tayo po ay may kasama ngayon. Tingnan natin, baka po yung iba sa atin po dito ngayon ay ma-interest dito sa buhay ng ating kasama ngayon. At ito po siya. Yan. Ang unang tanong po, ano nga ba ang pangalan ninyo? First name? Wilson. Kayo po si Wilson, ano? Ano to, na-interest din ako sa buhay ni Tatay Wilson, ano? Kasi, paano ko ba ito sasabihin? Nung una, akala ko isa siyang tatay. Yun pala, isa siyang nanay. Bakit ko nasabi? Ayun, kasi siya mismo ay aminado na hindi siya tunay na lalaki. Tama po ba yon? Opo. Ayan. So kung titignan ninyo siya mula ulo hanggang paa at hindi ninyo siya masyadong kilala, maaaring sabihin ninyo na isa siyang tunay na lalaki, ano? Pero siya mismo ang nagsasabi sa atin ngayon na hindi daw siya tunay na lalaki. Bakit naman ninyo nasabi yun? Kasi sa buhay kong ito talaga ang aking lalaki talaga ang nasa puso ko. Ang gusto mo? Hmm. Lalaki ang gusto mong hindi babae? Gusto ko pa rin ng babae. Kaya lang So parang dalawang ko. oo. So yun na nga, yun nga yung definition natin ng tunay na lalaki siguro kasi ang iniisip talaga ng iba kapag tunay na lalaki, ang ibig sabihin nun babae lang ang gusto. Pero sa inyo, aminado kayo na hindi lang babae talaga ang gusto ninyo kundi lalaki din. Opo. Ayan. Nako. So ito nga, nung una kong makita at makilala si Tatay Wilson na pwede rin natin daw tawaging Nanay Wilson. Yun na nga na sobrang sobrang napaisip ako na totoo kaya itong sinasabi ng Tatay Wilson na to. Pero pansinin ninyo, siya na mismo ang nagsasabi na totoo yung sinasabi niya at yun na nga, hindi daw siya tunay na lalaki kasi ang gusto niya talaga sa buhay niya na makasama at maging asawa po ba? Yun ang so sa edad ninyo na yan, gusto pa ninyo mag-asawa talaga ng lalaki? Yan ang puso ko. Ayun, so ilang taon na nga po ba kayo? 72. 72. So ayun, so sa 72 na pala si Tatay Wilson na Nanay Wilson din, ano? Pero gusto kong bago natin ipagpatuloy yung ating pag-uusap, pwede pa ninyong tanggalin ang inyong face mask. Ayan. Paano po ba ang smile ng isang Nanay Wilson? Smile. Ibig sabihin, halimbawa, may nakita kayong boy na gustong-gusto ninyo. So, paano ang smile ninyo? Halimbawa, paano ninyo siya parang paparamdam sa kanya sa pamamagitan ng smile lang na parang natitipuhan ninyo siya? Sige nga. Smile lang. Ayan. So, yan po ang smile ni Nanay Wilson. Pero sabi ninyo kanina na okay lang din sa inyo na may babae? Okay lang. Paano kung babae yung halimbawa, may isang babae ngayon at gusto niya magsama kayo habang buhay. Tapos may isa ring lalaki. Gusto din niya magsama kayo habang buhay. So, kumbaga may pagpipilian ka pero isa lang yung pipiliin mo. Sino ang pipiliin mo doon? Yung lalaki na nag-o-offer sa'yo na magsama kayo habang buhay or yung babae? Hindi kasi ang lalaki talagang hindi yan para sa kapwa lalaki. Ang inaano gusto ko rin talagang magkaroon ako ng isang pamilya na magkaroon ako ng kahit isang anak na mag-aaruga sa akin dahil ako matanda na. So
So, ano na ito? Gusto ninyo babae na lang? Kung ang babae magmahal sa akin. Pero hindi ko sinasabing mahalin ako ng isang babae. Hmm. So, maliwanag mga kaibigan, maliwanag po yung narinig natin na ano to, kahit sabihin na natin na hindi siya tunay na lalaki si Tatay Wilson, ay meron pa rin siyang parang yun na nga, pusong lalaki, kasi narinig ninyo na gusto pa rin naman pala niyang ng babae kung sakali, although parang mas gusto nga niya sa lalaki, di po ba? Yun po ba yung gusto niyang sabihin? Oo. At meron na po siyang realization na ang mga lalaki po ay para sa babae at ang babae ay para sa lalaki. Pero paano naman ang mga bakla? Para saan sila? Saan sila, yung mga bakla? Sa mga lalaki o sa mga babae? Ang mga lalaki, kung ang lalaki talagang sa bakla, kasi ang inisip kasi ng ibang lalaki, pera lang sa bakla. Pera-pera lang. Oo. Kaya Bakit naranasan na ba ninyo makipagrelasyon sa lalaki? naranasan ko na yan. Ilan taong kayo nung una ninyong may makarelasyong lalaki? Mga 19 to 20, ganyan ang edad ko. Pero ano to, yun ang kauna-unahang relasyon ninyo sa lalaki. Nung nagkarelasyon kayo ng lalaki, ano yung role ninyo doon? Kayo yung babae? Oo, parang... Halimbawa sa relasyong mag-asawa, sabihin na natin, Oo. nakapag-asawa ka ng lalaki, ano. So, yun po ba ay ano to, kayo yung babae sa ganong relasyon? Ako ang naghahanap buhay, yung lalaki walang trabaho talaga. So, binubuhay ninyo siya. Nagkasakit yun, dinala ko sa ospital. Ilang taon din yung lalaki nung time na yon? Bata pa nun, Nung 19 kayo, ilang taon yung lalaki? ano pa lang yung bata yun, mga 17 kilo. 17, so 19 kayo. So, kita ninyo kasi ilang taon nga ba kayo ngayon? Ilang taon na? 72 na po. 72. So, ibig sabihin, kung 19 ka nun, maring 53 years ang nakakalipas. 53. Oo, 53 na taon nang nakakalipas. Pero, sariwa pa talaga sa alaala ninyo na may ganun kayong relasyon. Para sa sarili ko yun. Oo, sariwa pa yon. Kasi yun, sabi ko sa kanya, okay lang ka ako kung babae ang mapangasawa mo kaysa bakla. Siyempre masakit sa kalooban ko yun. Nagagastos ako sa'yo, ay bakla rin pala na ipapalit mo sa akin. Di, mas mahalaga pa sa akin yung babae na lang. Bakit ganun? Bakit may ganun kayong kaisipan? Paano hindi ka nga niya mahal yung ibang mahal niya? Halimbawa, bakit galit kayo sa bakla? Bakit ayaw ninyo na bakla na lang ang kuwan din? Halimbawa, mahalin din niya. Bakit talagang babae? Sabi ninyo sa kanya. Anong dahilan? Bakit? Kasi iba kasi ang bakla na isang lalaki, ginastusan mo, inalagaan mo, tapos sa ka sa bakla, ipapalit mo lang. Oo nga. Mo lang ako sa isang baklang. Anong problema doon? Masakit sa kalooban ko yun. Bakit masakit? Bakla din kagaya ninyo, halimbawa yung pinagpalit. Di dapat matuwa kayo kasi may isang baklang lumigaya din, di ba? Hindi, ang gusto ko yung mas mahalaga sa akin ang babae na lang ang anuhin mo kaysa kapwa ko. Ay, ganon. Anyway, yun yung nasa isipan ninyo ng mga panahon na yan. Oo, Ano? mga Paano naman kung ganito? Palagay ninyo, ano naman ang mararamdaman ng babae kung halimbawa mag-asawa or magrelasyon yung babae at lalaki. Tapos, biglang nawala yung lalaki. Ang pinagpalit dun sa kanya, yung sa babae, ay bakla. Ano naman sa palagay ninyo ang mararamdaman ng babae? okay lang naman sa kanya. Kahit na nung nagkaanak sila, pinakilala sa akin yung Ay, talaga? anak nila. Mabait yun yung babae para sa Yung anak nila, inalagaan mo pa. oo. Ano ko pa nga. Oo.
Pinakarga-karga ko pa nga. At alam din ng babae na Oo, naging kayo. Alam ng babae na nung araw magka-ano kami niya. Relasyon. Relasyon talaga kami. Hmm. So asan na ngayon yung lalaki na yon? After 53 years, buhay pa ba? Buhay pa. Nasa Caloocan. Paano kung halimbawa ibabalik natin yung nakaraan? Gusto pa ninyo magsama kayong dalawa? Iiwanan niya yung asawa niya para sa'yo? Ay, ayaw ko na. Bakit? Ayaw ko na dahil sa siyempre may anak mo sila. Yan naman pala, halimbawa, tapos bigla niyang ma-realize na kayo pala ang mahal niya. After 53 years, halimbawa, naisip na lang niya na iiwanan na niya yung babae na kinasama niya. Siyempre may edad na rin sila ngayon, ano? Tapos ikaw na lang ang ating ang kanyang babalikan at kayo na lang magkasama hanggang siguro hanggang mamatay kayo, halimbawa ganun. Gusto mo? Okay lang sa akin yun. Paano naman yung babae? Papunta naman ako doon. Paano naman yung babae na iniwan niya? Hindi, kung talagang mahal niya ang babae, hindi niya dapat isipin yung ganun. Ako, mahal ko ang lalaki, mahal ko ang babae. Dahil sa gusto ko na, sabi ko sa kanya, nung binata pa siya, sabi ko, mas mabuti pang mag-asawa ka ng babae. Dahil ang lalaki para sa babae. Hindi ko inaano. Ang tanong, sa mga oras na to, may relasyon kayo? Meron kayong kinakasamang lalaki or babae? Lalaki. Ngayong mga panahon na to, meron talaga? Oo, meron. Ilang taon na yung lalaki? Mga line of two na siguro yan. Line of two. So, ano yun, nararamdaman ninyo ba na mahal din kayo ng lalaki? Parang nararamdaman ko sa sarili. Bakit ilang Mabait sa akin. ilang araw na ba kayo na kayo? Isang buwan pa lang. So, ibig sabihin nagmansari na kayo. Isang Hindi buwan pa na naman. siyang isang buwan na pala siyang naging kayo kumbaga. So, yun, palagay ninyo, magtatagal na kayo nun? Yun lang ang hindi ko. 22 years old. Ano daw ang nagustuhan niya sa inyo? Dahil mabait daw ako. Kapag halaga ko raw siya. Hindi ba niya sinabing maganda kayo? Hindi naman. Mabait Sa lang. lahat na bakla daw. Sa karamihan na bakla dito. Bakit daw ako ang ano na niya. Talaga. So, ikaw daw yung ikaw daw yung gustong gusto niya. Oh, mabait. Mabait ako sa mabait sa kanya. 22 lang. Ilang mga line of 2 lang siya. Oo. Kasi Paano kung isang araw magising ka na lang na si Boy Led ay wala na sa tabi mo dahil pinagpalit ka na naman niya sa bakla? ay wag man siya magpakita sa akin na kasama niya. Bakit? Grabe naman. Oo, ay yun ang sinasabi ko. Masakit sa kalooban ko pag ganyan ang ginagawa mo. Paano yung bakla na pinagpalit sa'yo? Sabihin na natin. Binabalik ko. Mas bata, mas maganda, retokada talaga, halimbawa. Yung sinasabi nilang trans, yung as in parang babae na, tapos Parang babae. mahaba-haba ang buhok, parang pag tinignan mo babae at parang nagpa-change na siya ng kasarian niya. Yun ang pinagpalit niya sa'yo. Anong magagawin mo? Bading yun, di ba? Halimbawa. Tanggapin mo na lang ba yung katotohanan na talo ka? O talo ko sa niya dahil mukhang babae siya eh. Pero ang ayaw naman niya, ayaw niyang ganun na parang babae, lalaki naman pala. Yung sinasabi niya sa akin. Paano nga kung halimbawa isang araw ganun nga, nakasalubong mo silang dalawa at sila na pala at hindi ka na niya pinapansin? Okay lang sa'yo yun? Or talaga namang magwawala ka? Magwawala lang ako. Magwawala talaga ako. Talagang grabe naman. Talagang ganun mo siya Magwawala kamahal. Mahal na mahal ko talaga yan. Bakit ayaw mo ng, halimbawa, lalaki na kagaya mo rin ng edad? 72 years din siya. Ayaw mo na lalaki na lang na ganun yung karelasyon mo? Kung mahalin niya ako.
Kung Kahit mahalin niya 72 ako, years old din. mahalin niya ako, mahalin ko rin In siya. other words, nangangailangan lang kayo ng pagmamahal. Oo. Ah. So, ano kaya ang dahilan at bakit ano to, parang tumanda kayo na parang yun yung gusto ninyo? Hindi ba ninyo naisip talaga na kasalanan yung magmahal ng lalaki din dahil pinanganak kayong lalaki? Oo, tama yan. Masama yan, masama sa kapwa lalaki kalibin talaga kayo. Pero sa totoo, ang lalaki para sa babae. Ang bakla, ang pusong babae ang bakla. Kaya nagmahal ng isang lalaki. Paano yan? 'Di ba? Yun na nga maraming ang nagsasabi na hindi tama yung ganon. Anong masasabi ninyo sa mga kontra sa ganong relasyon? Para sa akin naman, hindi maano sarili ko. Siyempre, Anong sasabihin ninyo sa kanila? Halimbawa, sabihin nila papamukha nila sa inyo na ang tanda-tanda ninyo hindi pa ba ninyo alam ang tama at mali? Bakit pinipilit ninyo magmahal ng lalaki na kapwa ninyo yung kasarian? Alam na nga lang ninyo na ang lalaki para sa babae at ang babae para sa lalaki. Kayo na mismo nagsasabi, sabi niya, bakit pinipilit ninyo yung sarili ninyo sa edad ninyo na yan na magmahal ng lalaki? Ano naman ang sasagot ninyo? Hindi, yung pagmamahal ko talaga sa kapwa ko lalaki, iyan, hindi nawawala sa puso ko yan. At hanggang mamatay ka, lalaki talaga ang gusto mo? Hanggang mamatay ako, pero hindi ko sinasabi ang lalaki, hindi mo masasabi na habang buhay na sa'yo yan. Kung babae, siguro kung pag may pagmamahal ang isang babae sa sa katulad ko, mamahalin ka rin siya. Okay, nadinig ninyo mga kaibigan, yun po ang sinasabi ni Tatay Wilson na pwede rin nating tawaging Nanay Wilson daw. Kasi nga, sa edad niyang ito ay open siyang makipagrelasyon pa rin sa babae, no? Kahit na alam niyang ang laman ng isip niya ay lalaki. Tama po ba? Kasi 'di ba sabi niyo kapag may dumating ding babae, okay lang din naman kayo. Okay lang sa amin. Ayan, mga kaibigan, kayo na po ang bahalang hindi naman yung humusga kasi wala tayong karapatang manghusga ng kapwa-tao natin. Kayo na ang bahalang mag-isip at siguro pakaisipin ninyong mabuti kung bakit may mga kagaya ni Tatay Wilson na sa kabila ng edad niya ay lalaki pa rin kahit lalaki na siya kahit alam niyang lalaki siya ay lalaki pa rin talaga ang mas gusto niya kaysa sa babae. Kaya 'di ba? Mahirap talagang manghusga dahil wala tayo sa kanyang posisyon. So kung halimbawa lang at magpapakasal kayo ng lalaki, payag ka ba? Kasal, halimbawa dito sa Pilipinas open ang kasalang lalaki at sa lalaki. Halimbawa niyaya ka niya magpakasal, gusto mo rin? Ay, iyan ang ayaw ko. Bakit? Mahirap yun kahit na ikasal ka sa isang lalaki, baklang ayun na nga, papatunayan niya sa yung mahal na mahal ka niya, kaya nga niya papakasalan ka niya nung kinakasama mo ngayon. Gusto mo? Pakasalan ka niya, inayaya ka niya. Pakasalan kita para mapatunayan mong mahal kita kanya. Gusto mo? yan, gusto ko. O Kung di, gusto niya. payag ka ring magtrahe de boda. Ikaw ang naka-gown. Kung yan meron tayong na dito sa Oo. Meron Payag mga- kang mag-gown talaga. oo, Yung gown na mahaba, anong kulay naman ang gusto mo? ang gusto kong yung kulay puti talagang mahaba. Kasing puti ng
kilay mo. Kasi puti ng ang bagong Maynila. Yan, ayan. Oh, talaga. Puti talaga. Ayaw mo ng, Puti ayaw mo ng pink. Kabagay ang pink, maganda rin. Diba? Ayaw mo rin ng red. Ang red. Ayaw ko ng red. Gusto mo lang talaga puti lang or Or pink, ganyan. pink. Pink na pink talaga. Oo. O dyan po nagtatapos ang ating pakikipanayam kay Nanay Wilson. Kaway-kaway naman dyan. Kaway-kaway. Yung pang Miss Universe na kaway. Ayan. Salamat.